Hi guys! Welcome back to my channel. It's Kelsey, and for today's video, we are going to make a DIY or do-it-your-own facial mask. So, marami na gumawa dito sa YouTube ng ganitong facial mask. At ito yung tinatawag na egg mask. Okay? Alam nyo naman na itlog ay maraming benefits yan sa ating katawan or sa ating skin. So, may nabasa ako sa article, ang sabi, ang itlog daw ay mayroong protein and collagen for skin rejuvenation. And pangalawa, it helps tighten pores. So, kung kayo ay mayroong mga malalaking pores dyan, ayan guys. So, pwede nyo itry itong DIY egg mask para naman medyo mapaliit natin yung mga pores natin dyan. And also, ang itlog ay nakaka-control ng facial oil. So, yung mga oily skin dyan, perfect para sa inyo itong DIY egg mask. So, marirecommend ko talaga itong facial mask na ito kasi unang-una sa lahat, natural and safe lang. Kasi alam niyo naman na maraming benefits ng itlog. And then second is sobrang tipid. Alam niyo yon, 5 to 8 pesos lang meron ka ng itlog, and perfecto para sa mga nagtitipid dyan, and also dun sa mga estudyante na nasa bahay lang. Pwede kayong magpabili lang kay mama, kay papa ng isang itlog, and then i-separate nyo lang yung konting egg white para sa skin nyo, and then yung the rest, pwede nyo nang lutuin, di ba? May pang skincare ka na, may pangkain ka pa. Yes! So, sa ating DIY egg mask nga, kailangan natin ng egg. Ito yan, guys. So, bili lang kayo ng isang egg sa tindahan. And tissue. So, konti lang din naman yung magagamit natin, di ba? So, tissue. And also, kumuha lang kayo ng lumang brush or makeup brush na hindi na ginagamit para yun yung pang apply natin nung ating egg. So guys, I'm back, and naglagay na rin ako ng headband para naman yung hair ko ay hindi dumapo dito sa aking face. And ayan, so na-separate ko na rin pala yung egg white dito sa platito, and then ibabatiin na lang natin siya para mag-mix yan. Go! Guys, once na na-mix nyo na yung egg white, kumuha lang kayo ng lumang brush, and then lagay na natin dun sa ating face. So, okay. Lagay lang natin. Nandito rin. Yan. Medyo messy nga lang siya. Pero, maganda naman yung effect niya sa face. After nyo ma-apply yung egg, lagyan nyo na ng tissue. O, dito muna. Medyo makapal pala siya. So, lagyan nyo ulit ng second layer. Para dumikit yung tissue. And nakikita niyo naman, nahihirapan ako magsalita kasi sobrang tight na ng tissue sa aking face. So, kapag ganito guys, at medyo parang feeling niyo banat na kayo, tanggalin niyo na. Kasi ayan, mommy ka girl. So guys, tanggalin na natin, and let's see kung anong effect niya sa ating skin. So, be careful lang sa pagtatanggal kasi medyo siya, dikit na dikit siya. Pero natatanggal naman. Okay. Wow. Oh my God. Oh my God. Seriously, girl.
makikita nyo guys, meron pa siyang mga natira-tirang itlog dyan, yung mga natuyo-tuyo. Pero, I must say ha, parang medyo nag-glow naman yung skin ko. Ayan o. Parang medyo may glow and dewy effect siya. Ayan. So, may mga natira pa dito. So, ito, hayaan nyo na yan. Pimple marks yan. So, yun guys, ano masasabi nyo? Ayan siya. Parang, ayun. Ang na-feel ko ngayon sa aking face is that parang naging feeling fresh siya and parang natanggal yung mga medyo whiteheads ko dito ng konti. Hindi lang kita sa camera pero feeling ko naman natanggal. Ayan o. And then, itong bandang face ko, parang nag-lighten siya ng very slight. And guys, so, itong DIY facial mask na to, pwede nyo siyang gawin 2 to 3 times. Depende sa lagay ng inyong skin. So, kung medyo laging haggard, gamitin nyo siya mga 2 beses sa isang linggo. Or kung hindi naman, kahit 1 beses lang. So, ako ginagamit ko siya mga 2 beses kasi madalas ako nagkakaroon ng mga whiteheads saka blackheads today at mga pores ko ay talaga naman girl. Open na open. So guys, ayan, dito na nga natatapos ang ating video and I hope nagustuhan nyo itong video na to, itong ating DIY facial mask and I hope na magamit nyo and matry nyo din to soon. So kung nagustuhan nyo ang video to, please like and share nyo na din sa mga friends nyo at sa family nyo. And please subscribe to my channel and hit that notification bell para naman updated kayo sa mga susunod ko pang video. And guys, thank you for watching this video and I hope lahat ng suggestions na ay magawa ko very soon. So guys, lagi pa rin kayong mag-iingat and lagi magdala ng alcohol kapag lalabas and wear your face mask, okay? And your face shield of course. So till next time, bye-bye!